So yun guys, welcome na naman sa bago kong video. At sa video ko na ito, ituturo ko ngayon kung paano tanggalin yung background sa picture nyo. Ginawa ko tong tutorial para sa mga balak maging YouTuber o yung mga bago pa lang sa YouTube na hindi pa masyado marunong mag-edit. Pero gamit lang ang Android phone nyo ay pwede nang tanggalin ang background sa picture nyo para gawing transparent. So narito, ipapakita ko ang 3 ways para matanggal yung background sa pic nyo. Una, using app na background eraser. Pangalawa, using app na PicsArt. And pangatlo, using website na remove.bg. So simula tayo sa background eraser kung paano tanggalin yung background sa pic. Ito yung background eraser. Mag-import na agad tayo ng picture na tatanggalin natin sa background para mabilis. So ito yung picture na gagamitin ko. Sample lang naman to para sa pagtanggal ng background. So andito na, ang gagamitin lang naman natin is magic tool na nakikita nyo sa baba, and dahan-dahan alisin yung mga background or yung gusto nyo alisin dyan sa pic. Pwede nyo rin palitan yung background ng app na dark and bright nang sa ganong way, mas madali nyo may spot yung natitirang pixel or yung pagkatapos nyo i-edit, may matitira dyan na mga etc. Ganun. So, ito yung result ng edit ko. So, pwede na to i-export. And dun sa smoothness, nakikita nyo sa baba, 0 lang. Kasi pag nilagay nyo yung 5, pwedeng mabawasan pa yan. Or so, papangit yung edit. So, ganoon lang magtanggal ng background sa background eraser app. So, next tayo, paano magtanggal ng background sa PicsArt. So, sa PicsArt, mas madaling magtanggal ng background ng picture kaysa kanina. Hanapin nyo yung color background and tap nyo yung unahan o yung katabi ng white background. Yun yung transparent na background. Then tap the add photo and hanapin nyo yung picture na tatanggalan nyo ng background. After nyo ma-import yung picture na gagamitin nyo, gagamitin natin ang cut-off tool. Hanapin nyo dyan. Sa cut-off tool, i-highlight nyo naman yung mga gusto nyong itira sa pic. Ganyan, ganito. Kailangan nyo rin i-zoom in yan para mas madali nyo ma-highlight yung mga gusto nyo itira. Katulad sa background eraser, it takes time pero okay naman yan pag natapos na natin. So kahit tapos nyo na i-highlight yan, i-check nyo pa rin kung may nasamang background dyan sa pic. After nyan, export nyo na sa gallery. Take your time para pag-aralan to pero kung sa tingin nyo, mahirap pa rin sa inyo mag-edit ng ganon, try nyo pa rin magtanggal ng background ng pic through website na remove.bg. So sa remove.bg, ang kailangan nyo lang naman is internet connection. Then sa website na ito, hindi na kailangan ng account o ano pang account yan, and 100% free. First step, upload nyo lang yung pic. After nun, makikita ninyo ang difference ng original pic na in-upload nyo and dun sa transparent background na pic, which is yung na-edit na. At pwede na siya i-download. So ganun lang kadali. Sa dami kong ginawa at sa dami kong sinabi, yun yung pinakamadali. And uulitin ko po, ginawa ko po itong tutorial para sa mga baguhan sa YouTube na mag-aaral mag-edit. So I hope na gustuhan yung video na to and I hope na may natutunan din kayo. Kung nagustuhan nyo pala yung video ko, huwag nyo kalimutan mag-like, share at mag-subscribe at pindutin ang notification bell icon para laging updated sa mga uploads ko. So hanggang dito na lang muna. See you on my next video.